Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, good morning. It's me Marilyn and welcome back to my channel. Happy Sunday everyone. Ayan, Sunday na naman guys, no? Nandito na naman ako, kakain na naman ako sa inyong harapan. Ang aking ulam ngayon ay itong ano to guys? Yung dilis na maliliit. Meron bang dilis na malaki? Ewan ko sa iyo. Hindi dilis, tapos nilagyan ko ng kamatis, sibuyas at saka pipino. Ayan guys. Ayan oh, sarap, sarap, sarap. So, meron akong kanin. Tapos, meron pa akong paksiw dito, guys. Yung kahapon, good. Yung kinain ko kahapon. So, ayan na nga, no? Ayan na nga, no? Kakain na tayo, guys. Sarap, guys. Uy, mag-shoutout pa muna ako, ha? I-shoutout ko ang aking first honor, no? Ang aking first honor ay si Filipina married to an Aussie. Ayan. Congratulations to you, Sisi. At ikaw ay first honor dito sa aking tahanan. Salamat, salamat, sis, sa patuloy na pagsuporta sa akin, ha? Talagang halos lahat ng video ko ay ikaw ay nagko-comment. Thank you talaga, sis. At ngayon, ikaw ay first honor. Ayan. Salamat sa iyo, sis. Ito ang iyong pa-banner. Ting! So, ayan, no, suportahan po ang aking friend na si Filipina, married to an Aussie. Ayan, mag-subscribe po sa kanya, i-click ang notification bell, mag-like, at mag-iwan ng tamang bakas para hindi masayang. So, ayan na guys, no, kakain muna ako kasi gutom na ako, kakain muna ako. At sa iyong nakikita, no, hindi pa po ako naliligo. I-share ko lang, no, hindi pa po ako naliligo. Mamaya na ako nang maliligo, Sunday naman. So, kahit late maligo, okay lang. Tinatamad talaga ako guys, mamaya na ako maliligo. Kakain muna ako. So, ali guys, mga punta. Tara guys, kain na tayo. Thank you Lord. Mayroon pang sili guys, hindi ko na nadurog na napusa. Sarap guys. Kainin natin tong paksiw. Masarap kasi tong paksiw guys pag kinabukasan na. Relate ba kayo dyan? Alam niyo ba yun? Ang laki-laki ng t-shirt ko, no? Ang tulog naman kasi to, kaya okay lang. Para komportable ba? Sarap-sarap guys. Dami kayo. Of course, meron tayong kape, no? Talaga namang napakasarap guys. Uy, meron din pala akong dito guys. Meron akong piwi. Nung nakaraan pa to. Maglagay tayo ng konti sa kanin. Maglagay tayo ng konti sa kanin, no, para crunchy. Chichirya inulam. Yan ang plato ko guys. Masarap naman kasi ulamin ang chichirya guys. Dati pag wala akong ulam, yan yung inulam ko. Sa halagang piso, ay meron ka ng ulam. Bili ka lang ng chichirya sa tindahan, piso. Tapos meron kang kanin. Mabubuhay ka na guys. Kumusta ang inyong mga Sunday guys? Ang inyong Domingo o ang inyong Linggo pag sa Tagalog, ayan no? Kainin ko tong guys, piwi kasi malapit ng Di ko rin alam sa Tagalog eh. Sa among Bisaya, mahupas. Yung mag-soft na siya. Hindi siya crunchy ka Ngayon, crunchy pa siya, di ba? Pero malapit na siya maghupas.
alam guys anong Tagalog na mag-upas. May nakapasok ng namang langaw guys. So yan guys, ubos na ang aking kanin. And next, alam nyo naman kung anong next, di ba? Yan, ding ding ding, mango, mango. Tamis guys, sarap. Ayan, ubos na ang aking mangga, no? Ubos na rin ang aking kanin. Meron pa akong ano dito. Peach mango pie. Nung nakaraan pa to guys. Ewan ko lang kung hindi pa ba to panis. Parang okay pa naman. Okay pa naman siya guys. Try nga natin. At ayaw. Tumikit siya guys. Ayan. Cutie. Pwede pa guys. Hindi na siya crunchy guys, pero okay pa naman. Hindi naman ako maselan. Basta hindi panis, pwede pang kainin yan. So ayan na nga guys, no? Tapos ko nang kainin ang aking peach mango pie. Ngayon guys, ako'y mag-shoutout na, no? I-shoutout ko uli ang aking first honor na si Filipina, married to an Aussie. Yay! Congratulations, Sisi! And then followed by MC Fra OFW, Ann Tumada, The Lufmans TV, Chloe Eds Concepcion, Jem McWigan, Summer Sky, sorry. Sorry. Kathy and Kids Vlog, Pamilya Espinosa PH, Mr. Vin PB, Joyce Castrodes, Katz Vlog, Ching Ching FDTV Vlogs, Evelyn Johnson, Exploring Israel, Marivic Vlog, Tweets Ryan, and Pinay in Aussie. Ayan, salamat talaga guys, no, sa inyong patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. So, thank you talaga guys. Naway patuloy niyo akong suportahan dito pa rin sa aking kain-kain videos, no, na tinatawag nilang mukbang. Ayan, at naway naglaway kayo at natakam. At pasensya na kung kayo nagutom din. Mag-ano na lang kayo, no? Kumuha na lang kayo ng inyong mga pagkain at sabayan niyo ako kumain araw-araw para naman kayo'y ganahan. Ayan. So, i-shoutout ko rin pala ang aking mga regular viewers sa aking live everyday. Nagla-live po kasi ako every 6 PM. So sa mga hindi nakakaalam, pumunta lang po kayo sa aking tahanan. Ayan. I-shoutout ko, no, ang aking mga loyal na taga-subaybay. Ayan, i-shoutout ko sila at lalagyan ko sila ng mga banner para thank you na rin. Ayan. Thank you talaga sa inyong lahat. Ayan. Salamat kay Master Luf TV, Upawix Collections, Banana Saging World, Master Skylove, Miss Gina, Pamilya Espinosa PH, Aling Pepay, at yun na muna. Uy, meron pa pala si Exploring Israel. Ayan. LS, no? Thank you talaga sa galing sa kaibuturan ng aking puso.
Wag ko sa'yo, bahala ka dyan. So, thank you talaga sa inyong lahat. At guys, sa mga baguhan, no, wag niyo po silang kalimutang dalawin at mag-iwan ng tamang bakas para hindi masayang at mapunta sa basurahan. Ayan, have a good day everyone and have a good Sunday and laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye for now. Happy Sunday. Oh, ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?